Yan o, ang ganda. Ganda, ano masasabi mo? Ang ganda pala dyan. Pala, wow, I like it. Ha? Hey, what's up? Good morning. Ay, good afternoon pala. Dito kami sa Camstore kami tatlo lang kasi yung bunso namin kinuha ni mama ng parents ko. So kami lang muna. Pasyal kami dito. Eh, misis ko. Dito muna kami. Walang bike. Just in nature. Ito yung wala sa Manila. You know? Doon yung wakeboarding. And tapos paikot yan dyan. Tapos dito pwede kayo mag-rent dyan. Hindi ko lang alam, siguro 4,000. Nag-range ng 4,000 to 5,000 yung ano dyan, yung renta. Put your sombrero kasi it's windy. Mommy, but Mommy, there's a sun. Mommy, flat man yan, Mommy. Alin? Saan ang flat? Alin? Ayun dyan. Hindi yun flat. Ayan, Mommy, flat pa dyan. Gusto mo maligo dyan? Bakit? Sarap maligo dyan. Baba pa na yan. Ha? Baba pa yan. Ah, malalim? Yes. Ah, okay. Ayoko na lang dyan, Daddy. Bakit? Kasi malalim yan. Isa lang kasi kami makaikot makalabas. Tapos hindi pa daw as a whole family. Kasi nakuha yung isa. Yung isa. So, dapat kami ngayon Daddy! bumulaga si mama sa bahay. Daddy! Oo. Sabay, Tayo. Saan? sabay kuha kay Sela. Doon? Ah, next mamaya. Ayoko dyan lang. Ah, sige. Next time. What night? There's a rainbow. Where? Sama sana si Behind the Bunso. clouds. Oh, nice. Ano wait on the top, Daddy? Ano dyan? Ano yan? It's wood. Ano? Wood. Ayun, wood. Ang tigas. Wow, so Oh, tapos. wow. Oo, careful. Hey. Oh. Saan ka pupunta? Ha? Oh. Saan? Ah, okay. Mamaya na, halika na. Ayun. Kain na tayo. Kahit wala si Sela. Siguro okay na yung wala si Sela. Kasi umuulan. Doon muna siya kila Papa. Hati tayo sa kanya. Lord, thank you for this day. Thank you for blessing. All the glory. Amen. Ha? Oh, this is you. No, mamaya nga. Try tayo ni Daddy. Tayo nga. Ito muna unahin, mamaya inuna. Hati tayo dyan. Okay na. Okay na naman ako. Nung mali ko nung nagbike ako, gulat ako sabi ko, malinis na ito. Dati wala pang dumi pa nito eh. Tapos meron pa dyan dito sa may likod niyan, papunta dun.
Yung ADB naman yung parang motor. Oo. Diyan. Pumasok nga ako doon. Bakit? Wala na ba yun? Wala. Pwede pa. Pumasok nga ako doon, sabi nung isa, "Sir, ano yun, pang ADB lang yan." Sabi ng isang guard, "Okay naman sir, yung gulong naman ng bike mo, pang ano naman eh, pang road naman." Kaso nag-alangan ako kasi yung mga putik, grabe. Sabi ko, "Sir, di ko na itutuloy kasi ano eh, yung putik, grabe." Sabi ko, next time na lang pag kayo, papanatan ko talaga yan. Tapos kasi dito, ang panangit ng mga daanan, puro drop. Daddy, ang daddy. Anong dagat? Gusto mo mag-swimming dyan? Malinis naman yan eh. Nalilinis yan. Ano yung daddy dagat ng water? Oo. Alam ko pinaano yun. Pinapalitan yun. Talaga? Oo, alam ko. Yung tubig niya? Oo, alam ko ah. Daddy. Ang parang magmukha siyang ano, ang ginagawa nila ata dyan parang may outlet doon Pero tapos may ilalim pumapasok. yung lupa. Bato. Bata. Bumaba na nga dati hanggang dito yan eh. Yun yung papa, daddy. Bumaba na yan. Ha? Bumaba na yan. Dati mataas yan. Malalim yan. Ang di ko na naabutan, itong ano, itong mga slide dyan na yan, no? Sira na nga eh. Oo. Malaki yan dati. Parang may ano pa yata yan dyan yung malaking bola. Oo. Na pwede kang pumasok sa loob. Oo. Saka Tip mo colorful na, pa tip yun mo na. eh. Tip mo na. Tama na, tapos makampay na. Kanina yung sumasampa. Oo. Ikaw doon sa sasampa sa harap. Pag ganito karami maghumabol sa yung aso habang nagbabay ka, bibilisan mo ba takbo? Ganyan kadami. Yan o, aaway sila eh. Ganda oh. Yes. Ganyan yung dadaanan mo. Carlos, balik dito. Ganda ng tanawin no. Ganyan, kadaming aso yung dadaanan mo. Ang ganda ng view ma'am ano. Ganda ng view. Yan oh, ang ganda ng view. Mag-swimming, daddy. Yes. Swimming pa. Saan yung siren? Di ko alam kasi yun. Alas 5 na kasi siguro. O alam kaya pala eh, alas 5 na. Kaya may nagsirena na. Na ano? Sirena. Saan? Yung... Ah, Oh my God, thank you Lord. Oh, huh? kalimutan ko tuloy yun. Oh, inom ka na ng gamot. Dati ang daming tao dyan lagi. Diyan oh. Ang bastos nyo, huy! Shhh! Eh! Bastos nyo. May nag-aanawan kasing aso dyan oh, nakakaingit. Kayong sampa niya kanina. Ano. Sa ulo. Yun yung babae pa, tingnan mo, yung babae pa yung nag-ano, tingnan mo. Lululululululul. Yun. Oh, diba? Baliktad. Kainin mo daw kasi. Bastos ka. Kainin daw kasi. No, no. Tayo lang. Flow. Hanggang ano lang. Puro lang tayo South Mall. Hanggang village lang tayo. Nakasama si Carlos, si Sela. Hindi lang nakalabas ng Pilar. Nakasama ang kahit isang bata lang. Bye-bye. Kasi bawal na. Nakalabas pa yun tayo. Puro tayo sa bahay lang eh. Simula ano, sa Manila. Bahay. Nakapag-ride man tayo. Ano na, bilang na bilang eh. Dada, here, Daddy. Oh, far away, Daddy. Yes po. Kaya yung mga tropa namin dyan, nagbabalak umuwi ng probinsya. Tuloy nyo na.
Mas di kayo magsisisi. Bakit? Ano yung ka? Hindi ka makakapag ganito sa Manila. So ano? Pag magaganito tayo, no? Commute ka talaga. Commute. Tapos mag-grab ka, magkano 400 to 600 isang Isang way. ride lang. No, One way. one way. Tapos pabalik na naman 600, 500 to 600. Tapos yung pagkain nyo pa. Ito, nakamotor lang. Tapos ito lang, pagkain. Chicharia lang. Water. Ganitong scenery lang, okay yun, di ba? Mag-relax ka talaga. Lalo pa sa'yo, may depression ka. Anxiety lang. Anxiety. Carlos, wag No, bababa don't go there, dyan, no. May mga sasakyan dyan. Wag bababa. O bakit ayaw mo doon sa big na wood? Kasi pag roll ako, pag manisakyan dyan, O tapos? pag namamatay na ako. Mamatay, ba't ka mamamatay? Kasi pag marami na sakyan, Wala namang sasakyan. ano pa yung black car? Doon sa wood. Sabi kasi ng anak ko, ayaw daw niya doon sa big woods kasi mahuhulog daw siya. Tapos mamamatay daw siya pag nahulog siya. Grabing reasoning nito mga bata ngayon, no? Ayaw ko lang. Ayan, nag-garaso na naman siya. Ang gan money. Saan? Doon, sa maliit na yon. O mamaya. Inom kayo ng tubig pakatapos dyan ha. Kanina ka pa nagkukuka ha. Hindi na makita si Carlos oh. Ang dilim. Sabi ko mami, di ko na makita. Grabe. Ang dilim na kasi talaga. Paano pa ako? Kita pa ba ako? Kita niya pa ba ako? Ganito na lang gawin natin. Ay, teka lang. Bakit? Ayan. And pag kayo nag-picnic mga tol, siguro din yung Clego kayo. Linisan nyo yung table. Tapos kung may basuran, tapon nyo na maayos. Misis ko, tatapon nyo na yung basura namin. Ayan. So ito natira, dadali namin. Para, alam mo yun, makatulong naman tayo sa kalikasan. Hindi yung tira lang ng tira. Ayan, gumamit na ako ng ilaw kasi di na kami makita eh. Hindi na nga sila makita, paano pa ako, karot. Wow. Ayan. So dito na lang mga tol, dito na lang yung vlog na to. Meron pa kaming pupuntahan bukas. Saan nga tayo pupunta bukas, mami? Sa bula. Bula, yung falls daw doon. Magandang puntahan. Although di pa ako nakapunta, sabi sa review, magandang puntahan. So tomorrow na lang ulit. God bless you. Salamat po sa panunood.